Ang karot magkano na? 60 ang kilo. So bumaba na ang per kilo ng ano natin ngayon. Ng karot. Oo, repolyo ang ginto na ang presyo ngayon. Magkano presyo ng repolyo? 140 ang presyo ng mga repolyo. Ngayon magkano po yung ano nyo, lettuce? 40, 1/4, 160 ang per kilo. Wala yata yung anak nyo. Nasaan na? Umuwi muna? Iniwanan mo na yung pwesto. Ngayon, shout out sa inyong dalawa ha. Hipon po natin sa tumpukan ay 100 pesos tumpok po ng mga hipon. So, may 1/4 na po yan, no, na ganyang kadami na tumpukan ng hipon. 360 po ang bentahan po ay per kilo. Napakalaking yellowfin tuna. Ayan. Mga ilang kilo to? 40 kilos. 40 kilos naman po yung ganitong kalaking yellowfin tuna. So, papakita ko po sa inyo yung mga tilad na o nahiwa ng mga laman ng yellowfin tuna. So, magkano naman ng per kilo ng galunggong? Galunggong, 120 lang. Mura-mura. Yun, 120 per kilo ng galunggong. Ang tumpukan ay 100 pesos. May 100, may 50 pesos. Ayun, ang ganda. Mga burot galunggong, no? Masarap to sa mga paksiw o pet. Magkano po yung laman ng ano? Laman ng tuna? 250 lang. Ayun, 250 na per kilo ng mga laman ng yellowfin tuna. Ito po yung maliliit. Yan po yung anak pa lang po. Yan yung anak ng... Wow, 150. Sa mga anak po ng malaking yellowfin tuna. Wala. At ang gulyasan po dito ay 100 pesos per kilo. At meron din po mga 100 pesos. Ito po yung 100 pesos na tinumpok. At ito naman po yung per kilo ng mga isdang tulingan, galunggong, bangus, tumpukan 100 pesos. At may tinumpok din pong mga pusit sa halagang 100 pesos. Ayan. Alumahan. Magkano tumpok, bossing? 100 pesos sa mga tumpukan, no? Nakita nyo po yung pagkasariwa ng tumpukan po dito, no? 100 pesos. May ulam ka na. 240 sa lakaak. 180 ang per kilo, no? Dito ato 130 per kilo ng mga isdang dorado. Ito lapu-lapu. Ito lapu-lapu maganda. Magkano? 220 po sa per kilo ng lapu-lapu. 140 per kilo ng kanyang mga bangus pandaing. Dito po sa salmon. 170 na per kilo ng mga salmon. Ayan, no? Salamat po. So, ito po yung mga snapper po natin sa halagang 160 per kilo. So, yung mga bubuli, yan po yung mga laman niya. 160 rin po ang per kilo. Pinluan, dalagang bukid, at mga sagisi. Meron din po mga isdang burara, lapu-lapu, at mga labahita. Magkano presyo? 160? 180 per kilo. Lapu-lapu 200. Burara. Good morning everyone. At tayo po ay nandirito sa bayan po ng Malabon, Tumpukan o Malabon Fish Market upang sa panibagong update. Talagang ang mga tumpukan ay sulit at tipid ka dahil sa 50 pesos lang ay may ulam na ang iyong pamilya. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer para sa update ng ating mga mabibili. So shout out Lodi. Wala kang tinda. Sige, ingat. So update natin yung mga presyo ng mga latagan po dito ng gulay sa Malabon, Tumpukan. Magkano na presyo ng luya mo? 200 ang per kilo. So 200 po ang per kilo, no? Sa mga togi mo magkano? 40 pesos po yung isang plastic. At yung mga dahon-dahon po, no, na nakikita nyo po, ayan po ay mga 10 pesos lang po nila ibinebenta sa mga mamimili. 20 pesos, 20 pesos, 10 piso, 20 pesos. Ang karot magkano na? 60 ang
kilo. So bumaba na ang per kilo ng ano natin ngayon, ng karot. Ang mataas yung boss Lando, repolyo. O, repolyo ang ginto na ang presyo ngayon. Magkano presyo ng repolyo? 140 ang presyo ng mga repolyo. So maraming salamat. Shout out sa inyo mag-asawa at sa pamilya nyo. Panganiban family, shout out. Shoutout sa asawa ko, nalasing na ng Talagang nilasing nga. Shout out sa nalasing na asawa. Pero nakapagtinda pa rin. Oo nga, sobrang init na, no? Eto 10 pesos. Opo. Eh yung talong magkano? 50 kalahati boss Lando. 100 pesos per kilo. So libre pili naman, no? Yan yung saktuhan pagka pinirito mo. Ganyan kalalaki, napakasarap. Shoutout sa mama ko, tangali na nagkakape pa. Napakainit pa ka mo. Nagkakape. Salamat. Thank you. Ayun, shout out po kay nanay na nagkakape kahit tanghali na nagkakape pa. So ayan po yung mga latag po nila ng mga gulay. So shout out Alfonso Light. Ang Alfonso Light na madalas inumin ng ating mga manginginom. Shout out Alfonso Light. Ayan. Alfonso. Nay, magkano po yung ano nyo, lettuce? 41 quart, 160 ang per kilo. Wala yata yung anak nyo. Shoutout daw sa mga kumari ko, wala na sila dito. Nasaan na? Umuwi muna. Wala na sila doon. Sobrang tumal, walis na. Iniwanan muna yung pwesto. Shoutout sa kumari ko dyan, kay Benji, tsaka kay Karkar. Ngayon, shout out sa inyong dalawa ha. At sa mga umuwi sa Bulacan. Solohin nyo na yung Bulacan. Shout out. Maligo kayo sa Angat. At Angat Dam, no? Sa may tulay. Nay, magkano po yung repolyo? Repolyo, sorry. Yung ano po, ito, sayote. Ayun. Yung ano po, yung ampalaya. 80 pesos po yung per kilo, no? Ng ampalaya. Medyo bumaba po ng konti ang per kilo ng ampalaya. Nay, salamat po ha. Thank you. So, tawirin natin to at meron pa rin mga latag ditong gulay. Sa halagang 20 pesos, 50 pesos ay mayroon na kayong pansahog sa inyong lulutuing ulam. So ayan, no? Isang mahaba pong latagan po dito ng mga sibuyas, kamatis, bawang. Yan po yung mga bentahan po nila dito ng mga gulay. So sa mga gulay muna tayo pumunta para din sa kaalaman ng ating mga mamimili. So puro gulay po yung kahabaan na ito, no, na aking binablog po dito sa Malabon Fish Market. At tutungo tayo sa mga isdaan naman po na kanilang ibinibenta sa ating mga kababayan. So tawid tayo dito sa kabilang side at mag-alam-alam na tayo ng mga tumpukan at presyuhan ng per kilo ng kanilang mga seafoods. So dito natin simulan sa pinaka bungad ng kanilang bentahan at nakikita po natin yung kanilang latagan dito, ang mga presyo. Ang mga presyo na mga hipon po natin sa tumpukan ay 100 pesos tumpok po ng mga hipon. So may 1/4 na po yan, no, na ganyang kadami na tumpukan ng hipon. 360 po ang bentahan po ay per kilo. Tapos sa mga tumpukan, 50 pesos, may halong na puros galunggong at malalaking galunggong at mga alumahan. Yan po ang bentahan po nila ay 100 pesos kada tumpukan. So talagang tinatangkilik ng ating mga mamimili ang kanilang mga latagan ng isda, no? So may mga yellow pinto na tayo na update natin. So umikot muna tayo dito sa kanilang pwesto. Ikutan natin yung kanilang mga bentahan. So ito po ay napakalaking yellow pin tuna. Ay, ng yellow pin, oh. Ayan. Mga ilang kilo to? 40 kilos. 40 kilos naman po yung ganitong kalaking yellow pin tuna. So papakita ko po sa inyo yung mga tilad na o nahiwa ng mga laman ng yellow pin tuna. So magkano naman ang per kilo ng galunggong? Galunggong, 120 lang. Mura-mura. Yun, 120 per kilo ng galunggong. Ang tumpukan ay 100 pesos. May 100, may 50 pesos. Ayun, ang ganda. Mga burot galunggong, no? Masarap to sa mga paksiw. O pwede na rin natin mga gataan na mga galunggong. Boss, thank you. Salamat.
So dito tayo ngayon sa latag dito to. Magkano po yung laman ng laman ng tuna? 50 lang. Ayun, 250 na per kilo ng mga laman ng yellowfin tuna. Ito po yung maliliit, yan po yung anak pa lang po. Yan yung anak ng 150. Sa mga anak po ng malaking yellowfin tuna. Wala yung asan yung apo? Galunggong yung apo. Ang pinakamaliit ito pala, ito yung apo. Ayan, 50 po na tumpok. Ito po tayo, magkano yung presyo ng burara? 50 lang kilo. 50 pesos po per kilo ng burara. Torsilyo po magkano? 100 pesos po per kilo ng mga torsilyo. So yan po yung mga ina-update natin na kanilang latag, no? Pamigay presyo ang kanilang mga latagan ng isda. Hello po, shout out po, good morning po. Ngayon, shout out po sa mga kababayan po ni nanay, no? Thank you po, salamat po. So dito tayo, ang mga presyon at may mga tinumpok na rin na mga isdang gulyasan na maliliit. Ayan. Yan po ang per kilo ay 130 at ito pong nasa lapag 100 pesos, 130 per kilo. Ang ating mga gulyasan 130. 140 sa mga balsa galunggong. So napakadami po ng latag ngayon, no? 130 oh. 100 pesos na tumpok. At ang ating mga tinumpok na rin na alumahan, 100 pesos. 50 pesos na mga tumpukan po ng mga galunggong. So may mga yellowfin tuna po dito sa halagang 220 per kilo. So yan po yung mga presyo ng kanilang latagan. 120 per kilo ng mga tilapyang Batangas. Bangus po, isang piraso 120. May tumpukan din po sa halagang 100 pesos. Papakol 130 at ang gulyasan po dito ay 100 pesos per kilo. Ang alimasag po natin dito ay 100 pesos per kilo. Galunggong 50 pesos na tumpukan. So madami at dagsa yung mga bentahan po dito na naman ng galunggong sa Malabon Fish Market. 50 pesos lang po ay halos 2 kilo na, no? 50 lang po yan na inyong mabibili. Tapos 130 per kilo. Umuulan na naman ng galunggong dito sa Malabon Fish Market at talagang napakarami ng kanilang bigayan po rito. So ganyan po yung mga tumatangkilik sa mga isdang tumpukan na inyong mabibili sa murang halaga. Talagang ang 50 pesos ay ulam na maghapon ng iyong pamilya. Dito yung mga tumpukan no, 50 pesos lang po na inyong mabibili. At meron din po mga 100 pesos. Ito po yung 100 pesos na tinumpok. At ito naman po yung per kilo na mga isdang tulingan, galunggong, bangus, tumpukan 100 pesos. At may tinumpok din pong mga pusit sa halagang 100 pesos. Ayan. Gulyasan po natin dito ay 140 per kilo. So itong kahabaan nito sa paggabay po natin dito sa Malabon Tumpukan ay talaga makikita po natin yung kanilang mga latagan. Ayan. Yung mga sapsap po natin dito ay 50 pesos. Yan po yung mga 50 pesos na tumpukan. $380 no, na kilo ng pusit, 50 pesos. Salinyasi, 50 pesos. Isdang lapis, 100 pesos na tumpukan. Ang ating mga banak, 100 pesos na tumpukan. At meron din pong 50 pesos tumpukan. Shout out po, Nay. Good morning po. Baka meron po kayong isa-shout out, babatiin na inyong pamilya. Ayan. Shout out sa Rosales family at Sabong family. Ayan, shout out po. Thank you po. Alumahan. Magkano ito po, bossing?
100 pesos sa mga tumpukan, no? Nakita niyo po yung pagkasariwa ng tumpukan po dito, no? 100 pesos. May ulam ka na. Salamat. Tumpukan ng galunggong sa halagang 50 pesos. 50 pesos ay may ulam na maghapon ang iyong pamilya. Marami na 50. Madami na, yung mga 50 pesos. At ang mga bentahan po dito, ayan, mga sapsap, lapis, malakapas, bonbon at mga kabase. Yan po yung mga tumpukan sa halagang 50 pesos na inyong mabibili. Dito po, tumpukan 50 pesos. May mga tulingan din po na magaganda. Magkano tulingan? 140 po yung mga presyo ng tulingan. 290, kunin mo na yan. Para wala nang ano. Magamiyak pa yung isa maiiwan. Ayan, mga 100 pesos na mga tumpukan, no? Ng mga galunggong. Pre, magkano yung gulyasan mo? 140 per kilo ng mga gulyasan. Sa mga galunggong, 100 pesos. Yan, tinumpok na po, no, sa halagang 100 pesos. Di ba pwede libre dampot? Dito magkano? Gaganda, no? 100 pesos na tumpukan. Madami na yung 100 pesos. Malalaki pang galunggong. Pre, thank you, ha. Salamat. Ito, wala naman siyang ano ngayon customer. Interviewin na natin, bossing. Shout out, Ate Pam, shout out. Ayan. Good morning. Tanong ko lang yung presyo ng ano mo, kitang. 240 sa lakaak. 180 ang per kilo, no? Dito ato 130 per kilo ng mga isdang dorado. Ito lapu-lapu, maganda. Magkano? 220 po sa per kilo ng lapu-lapu. At ang ating mga banak, 180 na per kilo. Ito po yung isdang snapper, oh. Magkano? 160 po ang per kilo ng snapper po na isda. Napahita, 180 na per kilo. So yung tuwakang po natin ay 140 po per kilo. Boss, salamat, ha. Thank you. Ito naman po yung mga bangus pandaing. Ate Pam, magkano yung per kilo ng bangus mo? Ba't walang tag price? Tuwing magbablog ako, may tag price to eh. Ngayon wala. 140 per kilo ng kanya mga bangus pandaing. Ayun, hinanapan na. Ito, papakita ko na yung tag price. 140, bangus pandaing. Yan, dinalawa na, ha. Di-request ko kasi para makita ng mga mamimili. Para hindi na magtanong kung magkano yung presyo. Kaya ito, may tagging price para makita na. Ate Pam, salamat. Shout out. Pogi, magkano yung ano? 150 lang yan. Yun, 100 at 100 pesos. 100 at 50 pesos. Natumpukan. So, namamaos na ako. Dahil ko pa nag-concert. Na-stress na ako eh. Ang laki na ng pinayat ko. Stress ka pa niyan. Oo. Dati yung pantalon ko, fit na fit. Ngayon wala na, maluwag na, oh. Wala na yata makain. Ayan po ay tumpukan, no? 50 pesos na tumpok ng mga galunggong at may tumpukan din po 130 sa mga bangus dagupan. Tepang, salamat. Dito tayo kay Kuya Romy. Ito magaganda yung mga balot ng mga trip, ano tawag dito? Sayote. Yan po yung mga latag nila, mga nakabalot na ibinebenta sa ating mga kababayan na dumarayo dito sa Malabon Fish Market. Yung mga kada balot niyan na magkano? Ito 40, 40. Ito 50. 50, 20. Yung sayote,
30 pesos. So makikita nyo po si nanay dito sa pag-akyat lang po ng tulay. Diyan ay makakabili na po kayo ng inyong mga gulay na inyong iluluto sa inyong bahay. Nay, salamat po thank you. Dito tayo kay Kuya Romy na. Kuya Romy, shout out po at magandang umaga. Umaga po. Magkano ngayon yung presyo po ng bangus? 200 kilo pa rin. 200 pesos ang per kilo ng bangus dagupan. Sa tilapia po, 120. 120 po sa mga tilapyang Batangas. Batangas. So, mananawagan po ba kayo? Wala pa naman. Wala pa naman. So, kamusta naman po yung ating pagbablog? Okay naman po. Maraming views. Nag-aantay lang muna si ano ba yan? Nag-aantay si Meta, monetize. Di ka pa ba na monetize? Wala pa bro. Kailangan ma-monetize ka na at ma-invite ka sa content monetization. Yun. Yun ang kailangan natin. Supportan po natin si Jam Apparel. Ayun, Jam Apparel po, pasupport po sa Facebook. Yes. Ayun. So, sino pa? Yung mga ano, Yung mga kamag-anak nyo po. yung mga buhay na silang lahat. Ayun, mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. Buhay kayo hanggat mahabang panahon. Ayun, salamat po Kuya Romy, thank you po. Salamat. Dito tayo sa mga bentahan ng talong. Nanay Josie, shout out po. Ayun, ngayon na-invite na Ibang bansa, yung aking mga kamag-anak lahat dyan. shout out po. And Baguio. Hindi na ako pinagsalita eh. Mga taga Bulacan, mga taga Bautista family. Pinabati ko kayo dyan. So shout out po. Dito lang ako. Ayun. So yung mga presyo 20-20. Ayan. O, tanong, 20 lang po. Yan, tanong po natin 20 pesos lang po kada tali, no? Yung okra po Nanay Josie magkano? 20 pesos po sa ampalaya. Okra, 10. 10 piso. Yun po yung mga latag po dito na inyong mabibiling gulay, no? Ayun. Lusob na dito po sa Malabon Fish Market at mura po ang mga gulay. Ayun, ano po sili? Ayun, sili. Ayun o, 20 pesos o. Napakarami. 20 pesos lang po. Nanay Josie, salamat po at shout out po sa pamilya nyo. Salamat sa inyo. Ayun, thank you po. God bless po. Yung isa dito, mo-order na naman ng tilapia. Sabi niya, bangos order ko. Pero tilapia yung nililinis ni Kuya Romy. Ano gusto mo? Malaki to at maliit? Baka akala niyo hindi ako nanonood. Nagkakamali talaga. Ayan, yung mga 20-20 po na paninda po dito na mga gulay pa rin po, no? May masasabi ka ba sa pinamili mo? Okay naman. Okay naman. Tagal malinis ng bangus ko. Nauna pa yung tilapia, no? Oo nga. Sabi mo nga order ko bangus, bakit tilapia nililinis mo? So, shout out po. Salamat po. Thank you. Ito na po yung mga latagan dito, gulyasan at mga local salmon, ang mga bangus. Magkano po per kilo ngayon ng gulyasan? 150. 150 po ang per kilo ng gulyasan. So, nag-update tayo at tinatanong natin kay ate kung magkano yung mga presyo ng kanyang latag dito sa Malabon Fish Market. Dito po sa salmon, Salmon, 170. 170 na per kilo ng mga salmon. Oo nga, sabi nga ng suki ko, wala daw ako sa vlog eh. Kaya sabi ko, interviewin niya din ako. Nakita ako ni ate. Ayun, siya po yung nagbebenta dito, no? Hindi, wala kayong mga ganong bato, no? Ha? Wala gaanong tinda, no? Walang ganun. Walang ganong hango. Marami. Yung tilapia po, magkano po per kilo? Tandaan na ngayon. Pag-vlog ako mag-isa, ang dami kong Sa ano nyo na po, ina-upload sa Facebook? Facebook lang ako. Ay, tama ko siya to! Kasi yung mga vlog po namin dito, Wala ka kapunan yung upload ko sa YouTube tsaka sa Facebook. Bali dalawa po. Sa etong mga vlog ko po dito, pag mahaba po, sa ano po to? Sa YouTube. Sa YouTube, paunti-unti, kahit paano nakakaipon. Pero hindi naman po ganun kalaki. Tis-tis lang talaga hanggang makaipon sa loob ng isang buwan. Sige po, te, salamat pa. Dito po yung mga balsa galunggong 120 per kilo.
mga latagan po dito na mga isdang bato, ito po yung mga latag dito po sa pag-akyat po ng tulay. So may pwesto rin po sila dito sa may bandang kabila, no? Yung natanong po natin, doon po yung pwesto sa kapatid po niya na nagbebenta rin po ng isdang bato. Bali, isa lang po yung pwesto po nila, no? So ayan po yung mga magagandang dalagang bukid at lapu-lapu. Alright, yun po yung mga latag dito na inyong makikita sa mga isdang bato. Ayan, no? Salamat po. So ito po yung mga snapper po natin sa halagang 160 per kilo. So yung mga bubuli, yan po yung mga laman niya, 160 rin po ang per kilo. Pinluan, dalagang bukid at mga sagisi. Meron din po mga isdang burara, lapu-lapu at mga labahita. Magkano presyo? 160? 180 per kilo. Lapu-lapu 200. Burara. Sa burara 220 na per kilo ng mga burara. So yun po yung mga presyo, no, ng kanilang mga latag. So yung iba kasi kagandahan dito, yung iba may mga tagging price, no, para makita rin ng ating mga mamimili at makasulit sa kanilang mga bibili na ulam. Yung mga isda mo na sagiti 200 ang per kilo. So mataas pa rin ang presyo ng sagiti, no? Hindi pa panahon ng sagiti ngayon. Oo. So alright, yun na po ang mga update natin dito sa mga presyuhan ng mga isdang bato sa Malabon Fish Market. So anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga mamimili po natin dito sa Malabon Fish Market, shout out po sa mga kababayan po natin dumarayo. At sa mga viewers po natin na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.